Magandang araw po sa ating lahat at uh, isa po sa uh, bagay na ating tatalakay ngayon ay ito pong sabihin na nating kontrobersal at magiging kontrobersal pa Positibo o negatibo ang inyong magiging pananaw dito pero okay lang po At uh, bago ako magsimula ay huwag po kalimutan na kayo po ay mag-subscribe at yung uh, click lang po ninyo ang notification bell ng Mike Abbey Opinion ang topic po natin ngayong pagkakataong ito ay ito pong kontrobersal sa mga state, college, and universities ibig sabihin pag-aari ng estado, ng mga eskwilahan dito sa buong bansa hindi lang po sa Metro Manila. Alam nyo, uh, pag sinabing pag-aari ng gobyerno merong people's money. Merong pera ang taong bayan na sangkot dito ibig sabihin subsidize yung mga eskwilahan ng kontrol ng pamahalaan. At yung mga nag-aaral dito ng kabataan ay merong karapatan ang estado na pangalagaan ang nakakarami o lahat na maging matino sa kailang pag-aaral. Kung sakali naman po na mayroong mga ilegal na gawain, anumang ilegal o labag sa batas, may karapatan po ang estado makialam ang ating pulis at militar kung mayroong crime o mayroong po mga organization na ang tingin ng gobyerno ay sumasalungat kumukontra sa pangkalahatan ng estado. Especially kung ito po ay mayroong pagkaugnayan sa halimbawa, huwag naman sana, terrorist, or uh, communist, may karapatan po ang Estado makialam para mabigyan ng proteksyon ang ibang estudyante at nang hindi naman po lumala at lumaki ang mga taong nag-uorganisa na maaaring maging kalaban ng Estado sa susunod na araw sa ilalim po ng sali ng batas. Isa lang po ang ating gobyerno. Isa lang po ang uh, ating forces of the Philippines. Ibig sabihin, isang grupo. Ganon din ang ating kapulisan na siya nagbibigay ng proteksyon sa lahat ng tao at sa lahat ng Pilipino. Kaya nga siya ay sandatahang lakas ng Pilipinas at Philippine National Police. Yan po ay sa mga state college and universities. Kontrobersyal ito dahil mula po nung ipatigil, kansilahin ang accord or agreement between UP, Diliman, o lahat ng opisina ng UP sa buong bansa at ng Estado, lalo na po ang Department of National Defense, marami pong nagreklamo na mga professor ng UP o ibang sektor at saka ibang mga estudyante na ang tingin nila ay nawawala yung kailang karapatang mag-aral ang uh, karapatan na magsalita uh, at mag-organisa sa loob ng mga campuses Alam nyo, para po sa inyong kalaman kung ang topic ng mga estudyante ay tungkol sa pagtaas ng tuition fee tungkol sa kakulangan ng facilities at talagang related do sa kailang pag-aaral tama lang na mag at maglabas ng kailang salubing sa maayos na pamaraan sa loob ng campus. Pero pag ang pinag-uusapan na po ay terorista, rebellion, communist at iba pa, abay hindi na po pwede yan. Lalabag na po sa batas yan at may karapatan ng Estado na kayo ay pakialaman. Okay? Dito naman po sa isyo ng pati po private school o pribadong mga eskwelahan ay plano ring pakialaman o imonitor ng ating pulis at militar. Ito, ibang isyo po ito. Uh, kailangan dito ay malawak ang mga pangunawa at pananaw ng magkabilang panig ng pribadong sektor. Ibig sabihin, eskwilahang pag-aari ng private sector, hindi ng gobyerno. Hindi kontrolado ng gobyerno yan. Okay. Halimbawa po yung mga, alam mo na, uh, iskulahang hawak na relihiyon o pag-aari ng iba-ibang relihiyon Kasi nabanggit na po yung Ateneo, ang UST, ang uh, Paris Paris University, FEU, at Lasal na sinasabi ng isang general sa Southern Tagalog ay pwede rin yung i monitor dahil baka meron ding po mga kabataan dyan na hindi lang nag-aaral ang ginagawa ko, hindi nag-o-organize din na pwedeng maging kalaban ng Estado katulad ng CPP-NPA. Well, uh, ibang level na nga po ito. Kaya ang dapat mong gawin dito, yung mga may-ari ng pribadong eskwilahan, administrator ng mga eskwilahan, mag-double check po kayo sa inyong mga bata na nag-aaral. Kasi kahit na pribadong sektor, sa akin pong pananaw, huwag po kayo magagalit. Kapag minamonitor ang pamahalaan na merong kakaiba o something na ginagawa yung mga estudyante na hindi lang pag-aaral ang inaasikaso, lalo na kung related niya po doon sa isapin ng, ng uh, terorista o komunista, abay, manghihimasok ko talaga at iimbestigahan ng pulisyan. At kung kinakailangan militar, ay pwede rin makaalam. Kasi ho, ang ating sandatahang lakas at ang ating pulis ay nagbabantay ito sa lahat ng lugar sa buong bansa. Nagbibigay ng proteksyon sa lahat ng Pilipino. Ikaw man ay nasa pribadong sektor o nasa sa pamahalaan, protektado ka ng pulis at ng militar dahil yun ang kailang responsibilidad sa ilalim ng saligang batas. So kahit iskwilahan o kahit anong pribadong lugar, kapag ka po meron niyang problema na kailangan manghimasok ang pulis at militar, ayan po ay gagawin. Pero sa ilangan po limitasyon. Kung kaya nga dapat maging maagap ang mga administrador ng eskwelahan ito, pribadong eskwelahan na pinag-uusapan dito, na inyong agapan na kung merong ganyang sitwasyon ng mga kabataan, ay pigilan na po ninyo. Dahil hindi nyo mapipigilan ng pulis at militar na pumasok sa inyong mga kampo, sa inyong mga eskwelahan, kung meron hong positibong impormasyon na nag-oorganisa ang kabataan na gustong lumaban sa pamahalaan. Hindi po pwede. Bawal po yan. Pangalawa, Isang iso pa rito, alam nyo, meron tayong anti-terror law, meron tayong batas. At matindi po yung batas na yan. Kapag kaya na ilabag, kaya nga laban sa terorista, komunista at iba pang organized syndicate na kalaban ng Estado. Anytime na makakuha sila ng dahilan na meron po kayong ginagawang labag sa ating uh, anti-terror law, pwede na kayong subject na kayo for investigation, subject na kayo for questioning ng ating pulis at militar at aalamin kung ano inyong ginagawa. Yun po yung batas eh. So, hindi lang po yung mga na nabanggit. Marami pang eskulahan sa buong bansa ang pwede pong i-monitor ng ating pulis at militar. Marami nagsasabi mali ang ginagawa ng gobyerno. May nagsasabi naman tama ang ginagawa ng gobyerno. Napaka national na usapin po ito. Kaya po akin tinalakay ngayong araw, malaya po kayo makapag-comment, malaya po kayo makapag-suggest na kung ano. Ang mahalaga walang away, importante po sabihin nyo ang inyong Uh, ang inyong mga saluobin. Pabor ba kayo hindi? At ano ang dahilan? Ang mahalaga po ay napapag ito. Basta inuulit ko lang po ang gobyernong Pilipinas isa lang. Ang saligang batas isa lang. Ang pulis at militar ay tagapagtanggol ng bayan anytime. Yan po yung trabaho nila. At kung mayroon pang kalaban o gusto lumaban sa pamahalaan, abay natural ang ating law enforcement agency ay gagalaw. Kaya nga po ito yung isang usapin, hindi lang ho ang sinasabi ko sa meback, malalabag ang karapatan ng pag-aaral ng mga bata pag pinasok ng militar at pulis ang kailan mga eskuelahan. Mawawala yung focus ng pag-aaral ng mga bata. Pero hindi naman ho marami yun, actually kakaunti yung mga uh, estudyante na maaaring naliligaw ng landas sa kailan mga ginagawa hindi lang pag-aaral. Majority po ng mga bata ay matitino eh. Maaayos eh ang kailang pag-aaral. Yun po yung dapat proteksyonan ng pulis at militar na baka mahaluan, ma-recruit ng mga nag oorganisa na pagdating ng araw ay maging kalaban ng Estado. So kung ano man po ang ginagawa ng pribadong o ng militar at pulis sa mga state college and universities na kontrolado ng gobyerno, ay pwede rin po yung magawa sa kahit anong lugar, hindi lang eskwilahan kahit pa anong korporasyon, uh, local and multinational company o ano bang establishment dito sa ating bansa, basta nakamonitor ang ating militar at pulis ng kakaibang na galaw, kahit sino, kayuhan ka man o taga rito kahit sino ka pa, iimbestigahan, aalamin ko, kustunin. At yan po ay walang pwedeng makapigil. Kung kinakailangan pa, kumuha ng warrant of arrest, kung talagang merong nagtatago o nag-oorganisa, gagawin din po yan. So kaya nga po malayang ito matalakay, pag-usapan at nang magkamalaman po ng taong bayan ang, at ng gobyerno kung anong tama. Huwag po nating pag-awayin ang mga may-ari ng eskwilahan at ng Estado. Huwag nating pag-awayin ang militar at ang mga estudyante at ang mga pulis. Ang malagay na ipapaliwanag po ano ang maganda. At malaya po kayong magbigay ng opinion, comment at iba pa. At mababasa ko yan sa comment section nitong Mike Abbey Opinions. Okay? Salamat po sa inyong pagsubaybay, pagtangkilik sa araw-araw. Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Salamat po.